guys, and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng isang kakaibang adobo. Ang gagawin ko ngayon ay ang chicken adobo sa Labanos. And here are the following ingredients. First step, itong ating chicken, ima-marinate muna natin. So, lagyan natin ng salt. Yung ating pinitpit na bawang. Suka. Ating bay leaves. For dahon ng laurel. Yung ating pepper, hahaluin lang natin to para mag-marinate. Para siyang paksiw. Takpan lang natin to. Ilagay natin to sa fridge. I-leave natin overnight para mag-marinate. Ang ating first step, mag-preheat lang tayo ng oil dito sa ating pan. At pag mainit na yung ating oil, igigisa natin yung chicken na binamad natin overnight. Lang natin to, i-render lang natin yung chicken. Yung pinagbabaran natin, i-save nyo lang para mamaya. Ganyan lang natin. Mahigit 10 minutes na nagre-render itong chicken at lumabas na yung mantika ng ating chicken. Yung ating pinagbabaran kanina, ilalagay na natin. Huwag nyo munang hahaluin hanggat hindi kumukulo yung kasi suka yung nilagay natin. Takpan lang natin at hintayin lang natin tong mag-simmer for about 20 minutes. After 20 minutes, ayan, medyo malambot na yung ating chicken. Pwede na nating haluin. And ilalagay na natin yung labanos. At konting toyo lang. Huwag masyadong marami. Yun lang yung pampaalat natin. Haluin uli natin. So, konting trivia, itong recipe na ito, ang recipe daw ay galing sa pamilya ni Jose Rizal sa Laguna. Takpan lang natin at isimmer pa natin for another 15 minutes. Kung gusto nyo ng maraming sauce, pwede kayo mag-add ng tubig. Ako, pwedeng hindi na ako maglagay. Tama na sa akin yung sauce na yan. At isimmer natin hanggang sa lumambot yung labanos. Yan, after a few minutes, malambot na yung ating labanos. Ang bango. Nunuot yung amoy ng labanos. This one is ready. Pwede na natin itong i-switch off. Hanguin na natin yung ating chicken. Ko, pag nag-aadobo talagang hindi siya maraming sauce. Halos nagmamantika kung mag-adobo.
ang daddy ko. Ito na ang ating chicken adobo sa labanos. Sana magustuhan niyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter,